what's up mga G-Lives yan? And it's me again, your proud vlogger, Chris G. Bilabigan. And make sure subscribe my YouTube channel guys para ma-update mo sa akong mga kinabuang o mga travel vlog na ako. Pero karon guys, wala tayo travel vlog, wala po tayo kinabuang karon. Ang atong buhatan ron, kaya magpadalila ko sa inyo Kinsa ganahan pa makailan ako in real life na ako. Nakoy dahil na screenshot dali. And ato ning tubagon nilang mga question now guys. So unahan na to si Francis Yani Vidal. Shout out sa nimo daang Francis Yani Vidal. So ana siya guys. Unsay favorite food daw nako? Favorite food nako. Favorite na food nako kay adobo. Pero depende guys kung unsay ganahan ang masudan kay mukha ka mo bisag unsa kan gay di ka pwede kayo. De joke lang. And next tayo guys. Next ni Novi Mejio Orlean. So shout out din mo Novi Mejio Orlean. Ano siya guys? Kinsa akong crush daw. Kinsa akong crush. So dagan kong crush. Ay. Isa na ka. At ngayon, nandyan ka na. Joke lang. So, akong crush guys kay paghanga. Sa ko lang paghanga man na siya. So, nihanga na ko ni Sarda Dilias. So, mao na siya. Crush na ko lang sa Sarda Dilias. Shout out niyo Sarda Dilias. Tara, naghanga ko ni mo. So, next, kanay si Eden May. Shout out ni mo ate Eden May. Ang gusto kayo ma-advise na ko and gusto kayo maghatag motivation niya. Mga words. So, shout out ni mo ate. Kay butan ka na ko. Ano siya guys? Instead of doing something or anything, bakit pagiging vlogger ang pinagkaka-interesaduhan mo? Bigyan pansin at doon. Ganahan ako mahimog vlogger guys kay ganahan ako makatabang sa mga taong depressed bitaw ka nang wala na sila ilahay mahimos lang tulingon baka nang down na dyan kayo sila tas ganahan ako mapalipay sila mga kinabuang ako mga isa pa ng mga kitang awkward kayo ng buhaton kanang wala puro nagkuhan ganahan ako mapalipay sila tas ganahan po ko makatabang sa ibang mga tao kung panangitan success mong ganin ko mahimo kong sikat na vlogger charot ganahan ako makatabang sa tao bitang dili ka nang nakita nga sa tulog mga bata maluhod kayo so ganahan kong makatabang nila kung masikat magaling kung mas hindi mo kung sikat nga vlogger dali sa tulog ganahan ano ba? Nalibog na kayo ko sa akong nawala. So next si Michelle Rent. Michelle Rent, shout out din mo. Taga-asa lang ko. Taga-asa ko. Taga-professional South. Walang ko sa mga Delarte. So wala. Diyan ko next tayo kay Bibi Ling. Asya, kuya, insay ex ni mo nga ipahilak ka or na-down kaayo ka. Hello! Dili. Wala ko na-down ka. Na-down ko itong first love na ko. Sus, papila pa mga ito. Wala pa ko kabalon sa iba ato na ako ito. Immature pa kayo ato. So, pero mga few, kanang mga ex uban na akong ex kay wala akong na-down, na-motivate pa yun ko. Pero, na-joy sa kadlaw, nagkuhan ko kay kaya na ba na masagikan sa mulag, di ba? Kasi ka-feel ko muna ako ko sa mga, especially sa mga bahay, sa mga bahay dyan kay may nga na ginang bahay, mag-inom, maoy, di ba mo inom ang punta? Pero ako ba, dili po mo inom, tubig dahil nila. Ako mo inom dyan ko guys, magkuno na ko na. Pero dili po kayo, di mo na para sa una. Grabe yun, sir. Bugoy jugay ko sa una guys, karon kung yera nagbag ko kay nag-New Year resolution ko nga. Once nga mag 2019 na, diba 2020 mataran, 2019 na, di na joke ko, magbago na joke ko. So, magbago ko guys, tumod-rapod sa kanan kay ganahan ko makabalos nila, ganahan ko mabawi nila, ganahan ko nga maghatag ko kalipay nila. So, alright, so next tayo. Ni Rosella Montemor, shout out ni mo
Priscilla Montemor. So, supportive jud kay siya nako jud. Ana siya guys, pila na edad nimo, what grade na ka? So, dunganan ako na eh. Ang edad, 18 ako. And grade na ko, grade 11. So, nakabalik tayo guys. Grade 12 naman ang ako, pero inundang ko, kaya nadala ko sa barkada mo lang ito, buhay ko, dagang ichitarada. So, asa ka nag-school? Nag-school ko sa, proud kayo ko sa eskwelahan guys, kay nakabalik niya ako sa eskwela. And proud po kayo ko, proud kayo ko. Nag-school ko sa Pulangco National High School, dili sa Pulangco, sa Pulangco. So, ideal girl. Nako. Simple ra. Dili laagan. Kana na future. Charot. Para na mo. Taason. Kanang simpero kayo nga bayigot. Kanang dili kabiyaan bitaw kanang kaya kang kuan ba kaya kang i-fight sa tanang problema and going with the flow running mo sa kanang mga buhaton. So favorite color na ako kay duha, black and white. And favorite book, daghang mo favorite book ako. So mga hindi ko kung sa favorite book kaya ako kay daghan yung favorite book kung sa mabasa mo maura din na. Favorite subject, sa naman taon niyo ako yung favorite subject. What the fuck? Bulok lang ko, joke lang. Ang favorite subject na ako guys kay kung kuhaan lang, unahan kong kuhaan entrepreneurship, charot, ganahan ko mag-business or ganahan ko mag-cooking. So, McDo or Jollibee? Pwede both. Both. Pwede both. Kuhaan, sa Jollibee ko kay mas kuhaan ang Jollibee, mas better ang Jollibee. Lamig ka siya hamburger and lamig ko siya fries. Mga siya. Inside crush niyo. Mga na. Si Sardalilla sa akong crush. Idol nga vlogger. Jamil fans and Lloyd D fans. Inyo ang idol. Idol po na ako na si Lloyd. Kasi ang Jamil mo yung nag-inspired po na ako para mag-vlog kay una guys, wala pa kayo na sila. Wala pa dyan. Wala po sila. Parehara po na ako. Wala pa kayo ron. Pero pag abot sa panahon, maabot ang nihatag ni God. So, happy kayo ko buhon. Kung maabot man dyan kung naman ganin mo si support na ako, happy kayo ko kay nakatabang ko sa uban po. Tapos ng Jamil, nakatabang sila sa mga poor kids. Pareha po na ako poor. Joke na. And height. Ang height na ako kay 5'7", 169. 5'7 man nagawin na, 5'6". Tason ko guys, and weight. Hala, tambok na ba ko? Ang weight na ako kay 70. Bago namin kapatimbang, gahapon. Sa niya yung adlaw. sa among room. And pila ka mong ex ni mo? Ay! Gago! Pila ka mong ex ako? 6. Damn! Di na ako maghinangnan basta 6 na akong ex. Unsay brand sa sapatos? Wala, masuot ko bisag unsa, bala gisi-gisi. Pwede na! Di, joke lang. Ang brand sa akong sapatos, mga Converse, yung nana, Adidas. And bag na ko. Bag na ko. So, frame. Muna. And mobile phone, Realme. And magpalit po iPhone 7 Plus soon. Kung na'y kwarta. And what is your goal? Ang goal na ako guys kay Koanjod, nautical. Siman. So, dito siman nuloko ha. Dapat siman dito nga Koanjod kayo. Ganun na ang butan. And
last guys, si Nicole. Shout out ni mo Nicole, ang akong friend nga sikat na kayo. Please support Nicole guys. Natong na Mark nga na. Kuha na siya guys, mag 3 million na views. Please support ni Nicole. Shout out tayo pag Nicole. Ano siya guys? Katawanan kayang question. Ala, anong datog man kayo ka? Basin bisan asa na maabot nga lugar. Na. Dato may magaling kapalit brief. Dato. Wala. Di mo dato, di man may kwartaan ko. Kuan lang anang naray kaya po. Wala gani may TV. Kuan. Makaadto lang jud laing lugar kay magtigom ang gugo guys. Kung ganahan ko magtigom, makatigom jud ko kay. Kung ganahan na ko atuan, makadto jud ko kay namugod kwarta tinigom so. And daghan kong problema sa akong kinabuhi guys, pero ganahan ako mungisi ko sige para mawala, para sa kabugat sa akong gidalang problema. Wala lang, murag kuan lang, wala lang akong mamatian kay ganahan ko guys nga always happy para manambog po ka, para mataas po ka. Muna'y isa ka way guys nga mo kuan bitaw karang manambog po ka. Muna si katawa kay mo po na siya kung nabatayan sa kagalingan siguro katawa guys yun o kabalo na dako na day kay ko. And mura to tara ng question nila guys nga ganahan nga kinsa ganahan makailan ako mura to ang tanang question. So kung nalingaw man yung video guys, and kung namoy nakatunan yung video about sa akong life, kung na-reflect po sa inyo please give this video a thumbs up and click the notification bell para ma-update mo sa akong next vlog na ako. And kung wala pa mo ka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe my YouTube channel na guys. And that's all for this video. And so, see you to my next vlog guys. So, bye-bye!